Presidential spokesperson Harry Roque has tested positive for COVID-19. Meron nang nai-report kahapon na 4,899 na mga bagong kaso ayon po sa March 14 case bulletin ng DOH. At bukas po, yung magiging case bulletin ng DOH, kasama na rin po ang inyong abang lingkod because as of 11:29 this morning, nakuha ko po ang resulta na positibo po ako para sa COVID. Roque was in Malacanang when he was informed of the test result. Lumabas po ang resulta, 11:29, nandito na po ako sa opisina, kaya tinutuloy ko na rin po ang press briefing. Nag-iisa po ako ngayon sa aking opisina, and that is why we are on Zoom. In the virtual press briefing, he expressed regret for not getting a COVID vaccine during the first day of the vaccine rollout at the Philippine General Hospital. Alam niyo po, nagsisisi nga ako na hindi ako nagpabakuna noong panahon na yun sa PGH. No? Kasi kung hindi po siguro naubusan at nabakunahan ako sa PGH, siguro po hindi na ako nadapuan ngayon. No? He encouraged health workers to get the vaccine to protect themselves. So it was really, I think, sad na hindi ako nakapagbakuna, but we also have to follow protocols na unahin muna natin ang mga medical frontliners. So ang aking pakiusap po doon sa mga medical, pero baho, kunin nyo na yan. Dahil gaya ko po, nagsisisi, hindi nabigyan ng bakuna noong mga panahon na yon dahil hindi qualified. Kayo naman po qualified. Nandiyan na po ang bakuna, kunin nyo na po kaysa ma-include na kayo sa datos gaya ko. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.